Okay guys, welcome back. So this would be our module 2 for our course discrete math. no? So we have already discussed from the module 1 regarding the propositional logic. So we have defined what is a statement, a mathematical statement. Then combining mathematical statements, we have these compound statements. And then additional propositions. Yung dalawang magkapares, yung converse inverse, tapos yung dalawa contrapositive and the implication. So I hope you're good with your online quiz 1. So 15 items lang po yun, and generally lahat natakal yun lahat ng binigay na quiz, natakal na yung concept ng module 1 natin nun. Okay, so in this module, it is nearly, or actually yung logic doon at saka yung logic dito almost the same lang. It's a product of each other actually, no? And so we will be discussing Boolean theorems. Ayan guys, so ayan. So siguro kayo naman yung magbigay ng icebreaker mamaya, no? Para patas naman. So mag-chat lang kayo tapos i-broadcast natin yung inyong mga icebreakers. I'm sorry. Ayan. So let's move. Module 2, Part 1. So at the end of this lesson, so the students should be able to interpret and prove the Boolean theorems. So babalik tayo sa algebra nito. No? So, kasi the mathematical reasoning behind these theorems. So, we need to prove. Kaya nga, discrete math, it's usually mathematical reasoning. So, kaya sinama tong Boolean theorems na to, i-prove natin sila. Then, practically implement theorems expression using combinational logic circuits. And these combinational logic circuits are actually the basic building blocks of modern digital computers. And then yung how do we simplify logic gates or yung circuit diagram na to using these theorems, and appreciate the electronic digital origin of modern computer. So ibig sabihin, manonood muna tayo ng mga isang short video clip, wala mo siguro 2 minutes, para ma-appreciate natin paano nag-evolve ang digital computer from a building size to even a pocket size, or even ayan, meron na yata almost 2 by 3 inches lang na mga gadgets, ano. It's because of the George Boole, one of the reasons, no? Kaya napunta tayo sa technology na to. And of course, the transistor technology of the three engineers, si Brittain, Bardeen, and Walter, yung si Shockley, nakapag-invento sila ng maliit na equivalent na switch, no, on and off ng vacuum tube nun. Kasi yung mga building size computer natin doon, kasi laki ng mga buildings or ilang rooms ang mga computer, naging maliit sila dahil sa lumit itong switch na to, which is naging transistor na lang siya, made of semiconductor. Ayan. So 3 scientists plus George Boole, ang technology natin ngayon compact na at mabilis. So let's move. Ayan po si George Boole. So appreciate muna natin ang history, kasi kung wala itong mga genius na to, mga scientists na to, wala tayong compact technology, or ini-enjoy natin ngayon sa modern world. So George Boole was actually born 1815 at England, Lincoln. Then died at 1864. So medyo parang maaga, no? Parang ilang edad lang siya, 51 years old. Aga, no? Siguro kakaisip ng mga gusto nilang i-invento ang agang nawala. But nevertheless, the genius behind logic ng digital world is George Boole. Kung naman yung the genius behind the logic, no, ng logical thinking naman by Aristotle, ito sa kanya
logic behind the digital technology. So, huwag tayong mag-confuse doon. Aristotle, the logic behind the propositions. Yan. No? So, the logic itself in English na language. Tapos, dito ng kay George Boole. Brief history. So, nakita natin, the digital world is just like a simple on and off. And on and off is a simple switch. And yung on and off Boolean theorems natin, dyan siya maglalaro. So, true or false. No? So, ipoprove natin by putting some value ng 1 or 0 sa mga equation para makita natin yung reason behind the equations developed by George Boole. So, ito yung mga equations actually. No? Yan ang mga Boolean theorems. No? Nang dahil dito, yung mga complex circuit diagrams na simplify na. No? Nabawasan. So, halimbawa, kung thousands of combination, biglang naging hundreds na lang. Yan. So, napaunti niya, napa-simplify niya yung circuit diagram ng digital technology because of these theorems. And that's algebra. No? Kung wala itong mga algebra theorems to, hindi lilit ang mga gadget natin ngayon. Galing pa rin sa concept ng Boolean theorems ni George Boole. Okay. So, one at a time, we'll be discussing each theorem and how to use them. No? So, let's browse first. We have this Boolean theorem matrix. No? Usually, we call them as postulates or theorems. No? So, dalawa yan. Usually, sa multiplication side and sum. No? By the way, usually maglalaro lang tayo dito ng kung sa logic proposition ng conjunction tsaka ng disjunction. So, conjunction and gate. Or and, rather, no? Ang disjunction, or. So, plus sign yun. Nag-a-add tayo sa or. At least you have one value which is 1. The answer would be 1. Kapag and gate, there should be at least the both of the two input variables must have a truth values of 1 in order to get a 1 for a conjunction or for an and. No? Yan. Diyan lang tayo maglalaro. On, off, plus, tsaka multiplication. Yan. Let's start with this postulate. Let's say an A value plus 0. No? So, binary lang tayo dito, lagi lang 1 and 0. It's always A. Tama naman, 0 naman to. E di kung anong value ng A, mapa 0 siya o mapa 1, e di yung A pa rin nasagot. So, alam mo sawa, A is 1 or 0 or 1 or 0 or 0, big sabihin yan, at least isang 1, di ba? 1. So, 1 na to. So, inassign mo ng 1 ng A, sagot dito, A, which is 1, then 1 na rin to. Okay? And the other side, ang katumbas niya sa multiplication dito, A dot, kapag may dot multiplication yan, so AND gate yan. So, dapat parehong 1 ang input variables para maging 1 kasi multiply mo sila. No? 1 times 1, so that's, of course, 1. Or 1 and 1 is equal to 1. So, anong inassign natin kay A? 1. Anong sagot? A, which is 1. Okay? So, kung 0 naman siya, multiplied by 1, obvious, 0. So, inassign natin ng 0 si A. Ano si A? 0 pa rin. So, kung anong assignment natin kay A, yun ang output natin, A. Kung 0 to, 0. Kung 1 to, 1 to. Kasi 0 times 1, 0. 1 times 1, that's 1. So, that's the math behind these two theorems. Kung titignan natin na napasimple lang ang dating, no? Pero isa sa mga sangkap yan. Kaya nag-enjoy tayo sa technology ngayon. Ayan. Postulate 5. Any variable that will be or, no? To its complement, meaning ng complement is baliktarin mo ang value na. That's complement. So, for example, if A is 1 plus kabaliktaran ng 1, 0. So, 1 or 0, at least mayroong isang 1, 1 or 0, may 1, edi 1. Yan. Kahit baliktarin pa natin ang value ng A, hindi 1, gawin ng 0. 0 plus
balikta rin ng 0, 1. Eh di nagkaroon na naman ng 1 kasi ortho, 1 na agad. So, ayun lang ibig sabihin ng postulate na yan. Next, sa multiplication, it's always 0 kapag minultiply mo ang isang variable sa sarili niyang complement. Kasi magkabaliktaran yan eh. Kasi pag 1, minultiply mo sa kabaliktaran niya, 0. So, 0. So, kung 0 naman ang value ng a, 0 times complement niya, 1, multiplication yon, may 0, 0 pa rin. Yan. So, ganun lang kadali. Next, let's move to theorem 1. So, yun ang postulate 5 naman. Ngayon, start tayo sa theorems. Excuse me. Ayan, theorem 1. Kapag nag-OR tayo ng variable sa sarili niya, ibig sabihin, A or A, it's always itself. Kasi, kung ano man ang value na nito, pares na rin ang value nun. Try natin. Start natin ng variable equal to 1. 1 or 1. Actually, kahit hindi ko natuloy yung dito eh, kasi alam ko na may 1 dito eh. 1 na sagot. So, 1 din to, di ba? Kasi inassign natin si A na 1. Kaya, 1 din to. A. Kung 0, edi wala, parehong 0 yan. Edi 0 rin tong sagot dito. So, kung anong value ng A, inassign natin sa left side na to, magiging A din dito. Sa right side. So, kapag nag-multiply naman tayo ng any, ng sarili niya, A dot A is always A. So, for example, 1 dot 1. 1 and 1 is 1. So, kaya inassign natin ng 1. Ang output sa right side ng equation is always 1. If it's 0, obvious naman, multiplication, 0 na yan. Kaya, ang assignment mo ng 0A, 0 na rin dito. So, napoprove na natin. Naka-anim na tayo. Ayan. Next, involution. Kapag dinouble complement mo ang sariling variable, babalik sa sarili niya. Imagine yourself ganito. Nakatayo ka. Mag-vertical ka. No? Ang head mo nasa floor. Ang toes mo nasa taas. A complement. O tas magbaliktad ka ulit. Balik mo ang toes mo sa baba, ang head mo sa taas. E di babalik ka sa original position mo. So ganito rin to. Involution. A complement, tapos i-complement mo ulit, A pa rin. Yan. So, ang bilis, no? Vertical. Ganun lang yan. Okay, commutative. As the name suggests, commute. So, kahit i-commute mo pa ang variables, as long as we have the same terms, no? Pares lang yan. No? For example, we have two variables. A plus B. I-commute natin ang B sa position ng A and vice versa, A to B. B plus A. So, siyempre, parehas lang naman yan eh. So, kung 0 to, pumunta doon, 0 doon. Ito, B, 0, pumunta doon, 0 pa rin yun. Or 1 to, pumunta doon, 1. So, commutative property. Same lang ang ibig sabihin. Likewise with multiplication. Pwede mo nang commute ang A times B sa B times A. Same definition. Ginagamit natin to kasi kapag nagsisimplify, minsan hindi mo mapapansin, rearrange mo lang, i-commute mo lang, may mapagsasama ka ng like terms or factoring. Yan ang technique. Kaya nagagamit yan. Actually, lahat to. No? Pero ang essence doon, pag kinomute mo, para makita ng mata mo na may combine na, pwedeng mag-combine na terms. No? Yan. So, associative. So, ito naman, A plus bago mo i-add si A, sa dalawa na to, kailangan ito muna i-perform natin, B plus C. Same is true lang din yan sa, unahin mo nang add ang A plus B, tapos C. So, it's just like 1, 2, 3, A, B, C respectively, no? Values. 1 plus, solve muna natin 2 plus 3. 2 plus 3 is 5. Then, add mo 1. It's 6. So, same lang din sa 1 plus 2, 3. Tapos, tsaka mo i-add ang 3, 6. So, that's associative. So, same is true with the multiplication. Ito, addition, multiplication. Same lang sa A times, multiply mo muna yung dalawa, B times C. Same lang sa, multiply mo na yung A times B, tapos multiply mo sa C. Just like 1, 2, 3. Okay. 2 times 3, that's 6 times 1. That's 6. What about, ito, 1 times 2. 2 times 3 ang value ng C, 6 pa rin. So, associative. You could actually associate one term to the other
And then, vice versa, pwede rin naman. Same output lang naman ang sagot natin. No? In example ko lang yung 1 plus 2 plus 3. At actually, binary tayo dito. On and off lang. Para magbigay lang ako ng analogy na madaling maintindihan. Okay, let's move. Okay. Ayan, medyo na-cut. So, ganoon na rin dito. No? We could actually perform. No? No? Dito pala, yan. Kahit i-perform din natin, ganoon na rin ang theorem niyan. AB plus AC. Maglagay ka lang ng value dito, pares lang yan. No? Na-prove na natin to. Ito naman, baliktaran sa OR, tapos i-AND mo. Dito, AND, i-OR mo. Again. Dito, OR. Dito, naging AND. Ito, AND. Ito, naging OR. Yan. Kaso, yung complement nila. Let's move. Okay, this is A plus B prime. No? Bago mo i-complement, dapat i-OR mo muna yung A plus B. Yan ang ibig sabihin ng left side na to. Tapos dito, bago mo i-multiply ang A and B, i-complement mo muna ang bawat isa. Prime, complement. So, ibig sabihin parehas na. Try natin. Maglagay tayo ng value ng 1 for A and 1 for B. 1 or 1, edi 1 yun. Alam natin kasi may at least isang 1, 1 na. Sa OR, sa plus. So, 1 na to, complement natin, 0. 1 ang sagot dito, complement natin, 0. Ito, 1 complement, 0. 1 complement, 0. Tapos multiply natin, 0 times 0, 0. Diba? So, tama ang theorem na De Morgan's theorem. Likewise, ganun na rin dito sa kabilang multiplication, kabaliktaran. No? A dot B, 1.1 is 1. Complement mo, 0. Tapos dito, 1 complement is 0. Plus 1 complement mo is 0. So, 0 equals 0. Kahit maglagay ka pa ng value ng 0 dito sa dalawa, ganun din yan. So, dali, parang may kulang sa theorem ko. Natakpan. So, okay, magpo-pause muna ako. I need to cut and paste the other theorems kasi nawala dito eh. Maybe siguro sa settings nito, sa design. Pero, dapat delete. Hindi, wala talaga. So, nabura talaga. Okay, pause lang ako sandali ha. Add ko yung theorem. Kulang eh. Yan, let's continue. Ayan, so, na-cut pala to. Itong theorem 6, yung absorption. So, sa absorption, unahin natin to. A plus times the AND of A and B is always A. Obvious na to. Bakit? Kalimutan na to. Diba? Bakit? Kasi kung 1 na to, diba magiging 1 yung sagot. Kung 0 to, no? Ano yung magiging sagot? 0 pa rin. Prove natin. 1, umpisa natin sa 1. 1 plus 1 times and 1. 1 then 1. Edi 1 to, or 1. Edi 1. Kung 0, 0 plus 0 times 0, wala na rin, no? So, A pa rin balik niya. So, ganun din dito. A times A, that's always A plus AB. So, ganun na rin yun. A plus AB. Ito na rin yun. A times A dot A. So, ang A dot A is always A. Tapos, A times B. So, A plus AB. So, ito na rin yan, di ba? So, A pa rin. So, absorption. So, gamitin itong dalawa to. Usually, ito powerful itong dalawa na to. De Morgan tsaka absorption. Pag may common sila dito, yung second variable nawawala na to. Yung B, A na lang siya. Okay? Yan. Pause na ako. Okay guys, so meron pa dito ng additional pala na law, no? So, yung tinatawag na elimination law. So, yung unang elimination theorem is pag meron kang A plus A prime B is equal to A plus B. Substitute na lang tayo ng value. Huwag tayo mag-derive ng ng algebraic manipulation. So, say A and B parehong 1. So, 1 plus 1 prime 0. So, 0 na to. Kasi kung 1 man to, 0 na to. 0 times any value ng B, 0. So, 1 ang sagot. So, dito, 1 plus
1 pa rin ang sagot. So 1 is equal to 1 sa left side, right side 1. So tama. No? Kahit lagyan pa ng 0 to, 0 plus 0 complement 1 times ito, say 0 or 1. So 0 na, no? So that is 0 times 0 to, then 1. So 1. So 0 to pala, no? 0 plus 0 complement, which 1 times 1. So 1. So 1 ang sagot. So 0 plus 1. So 1. So same pa rin. So same is true with this elimination theorem. Pag nakita na natin ganitong forma, A, B lang yan. Say 1 and 1 ang values ng B and A. 1 times, ito muna. 1 complement 0 plus 1, edi 1. 1 ang buong to. 1 times 1, that's 1. Ito ngayon, 1 times 1, 1. So, same lang yan. So, magagamit natin yan. Pag nakakita tayong ganitong forma, may A plus A prime, tapos may katabing variables dito, gawin na natin A plus yung katabing variable. Ganun din dito. AB na lang yan. A prime plus B, tapos multiply by A. Pag nakita natin ganitong forma, AB na yan. So, try natin apply. Derive the Boolean expression of the following truth table, then simplify it. So, ito yung truth table. So, in this case, kukunin na lang natin yung 1, 2, 3, 4, 5. Kasi kapag mag-isa lang ang 1 dito, sa combination ng tatlong variables, usually come up tayo ng 0. So, in this case, for example, ito na yung equation. Ito galing to sa 1, 2, 3, 4, 5. Galing siya sa mga values na to na may more than 1 na 1. 1, 2, 3, 4, 5. So, try natin. So, that is actually A prime BC. No? A prime which is 0, BC. So, kapag prime siya 0. Kapag regular variable siya 1. Okay, ulit. A prime BC. A prime 0, BC 1 and 1. So, ang output daw nito is 1. Bakit? A prime is 0, maging 1. So, times magiging 1 siya kasi 0 complement magiging 1. 1 times 1 times 1. 1 na to. So, kaya yun yung output na 1. Ito naman, A, B prime, C prime. A, B prime, C prime. Again, pag may prime 0 ha. A, B prime, C prime. So, ayan. So, 1, 0, 0 ang value ng A, B, C respectively. 1, 0 prime, which is 1. So, 1 and 1. Tapos, 0 prime, which is 1. 1 and 1 and 1. 1. Kaya, 1 ito. Okay, kaya 1 ito. Then, apply na rin natin sa susunod doon. A, B prime, C. A, B prime, C. Tama? 1, 0, 1. So, 1, 0, 1. So, 1 and 0, prime natin, 1. So, 1. Then, 1 na to. 1 na rin to. So, 1 na to. Kaya, 1 yan. Dalawa na lang. A, B, C prime. A, B, C prime. Okay? So, 1, 0, 0. 1, rather, 1, 1, 0. 1, 1, 0 complement mo maging 1. So, 1 and 1 and 1, 1. Next. So, tatlong 1. Obvious na lahat to 1. So, in this case, kinuha lahat ng may output na F na 1. Rest kasi 0 naman yan eh. Ang magiging output nito 0. So, hindi, ano pa susulat ko dito? 0. So, wala ning variables nun. Kaya, yung mga output lang na 1 ang kinuha. Okay? Klaro. So, let's try to simplify.
Simplify natin. Okay. So, burahin natin to. Okay. So, ang F natin, simplify muna natin to. So, tingnan natin yung may mga common. So, ang target natin is to combine terms na madali natin na masimplify or marireduce natin. Anong may common? Anong pareho? Ito, may pareho. AB prime, AB prime. Diba? Sige. So, ito muna ang dalawa na to. So, AB prime, AB prime. Factor out natin yung factors nila. C prime plus C. So, ano ibig sabihin nito? Ito yung tinitignan muna natin kasi sila may pareho eh. AB prime, AB prime. Factor out. So, AB prime, C prime. AB prime, C prime. So, multiply yon. Plus AB prime, C. AB prime, C. So, remain lang ang ibig sabihin to. Yun din yun. Okay. So, isulat muna natin yung natitira. A prime. Ito. Natitira. Plus ito, natitira ang dalawa na to. Yan. Okay? Next. Kung makita natin dun sa sa theorem natin, check natin pag C prime plus C, anong sagot? It's So, mag-apply na lang tayong value. Kung 1 to, 1 prime is 0. 1 ito. Di C pa rin. Kung 0 to, prime natin 1. Ito 0 to. Kung anong inassign natin value kasi C pa rin. So, ano to? Ulit. 1 prime which is 0 plus 1. 1 ang sagot. Kung 0 naman, 0 prime is 1 plus 0. Anong laging sagot? 1. Ayan. So, hindi siya 1 pa rin. Okay. So, 1 times AB prime, AB prime. AB prime. Yan. Plus, dito naman, so na-reduce na natin yan. Ito naman, may common pa ba? Uy, meron din. Ito, kasi parehong may AB. No? So, sige, sulat natin AB. Factor out. No? C prime plus C. So, parang ganun din yung kanina. Plus ito. Natira ito. Ito yung natira, di ba? Ito yung pinagsama natin eh. So, ito muna. So, ano to? 1, di ba? Kamukha nung kanina. 1. Yan. AB prime dahil 1 na to, itong C plus C prime lang, no? Ito to. C prime plus C. So, kung 1 to times AB, AB na lang. Plus AB. Plus A prime BC. Plus A prime BC. Okay. Uy. Common pa natin dito. So, tingin nyo. So, meron tayong common dito. So, dito na tayo. Ayan. So, factor out natin yung common. Ito, may common sila. Sige. Which is A. Tapos B prime plus. So, B prime plus B. So, paano yan? A times B prime. A times B prime. Plus A times AB. A times B. Ayan. So, plus. Tapos, rewrite muna natin to. Hindi pa natin ginalaw to.
Okay. So, ano yung B prime plus B? Diba 1? Right? Ayan o. A plus A prime is 1. So, same is true with this. 1 na to. Sa A na lang to. So, plus A prime BC. Oops. Familiar. Kapag A tapos A prime yung katabi, no? Elimination na yan. So, mangyayari dyan, balikan natin si elimination rule. Ayan o, A tsaka A prime tapos yung katabi. Ang mangyayari, yung A na lang, tapos plus yung katabi, no? B. Okay? Klaro yun. So, meron tayong to, A na lang, plus yung katabi. Ano yung katabi? BC. O, tapos na. So, ayan ang sagot natin. So, imagine, lawak nito. Lapad, limang variables actually. Kung sa logic gates, digital logic circuits to, ilang digital electronic components to? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos may OR ka pa. No? 1, 2, 3, 4, siyam. Tapos biglang naging 3 na lang sa 2, 3. So, yun yung sinasabing yung dating building size na computer, yung design ng logic circuit niya, redundant, no? Tapos, nakita ni George Boole na pwedeng i-simplify using Boolean theorem. So, yung logic circuit ngayon ng mga computers, pwedeng ma-simplify. Isipin natin kung ilang equation yun. Ito, nakatipid na tayo ng 6. Naging 3 na lang from siyam. Okay? Yan, tinitignan ko yung timer ko. 10 minutes lang kasi. Okay. Para akong buzzer beater, no? Magbabasketball. Okay. Let's go. Let's try this one. Usually, common factor yung tinitignan. Tapos, rules, elimination. Yan. Ito, sa tingin mo, kung ito yung pagsama ko, mangyayari kasi A plus C ang quantity. Diba? Kung factor out ko ang B times A plus C, medyo marami pa siya. Wala na magagalaw yun. Hindi na ma-reduce. Kung dito naman tayo mag-move, may common factor, C, yan. So, retain muna natin si AB. F is equal to AB plus common factor ng dalawa, which is C. So, B plus B prime. Oops, familiar. B plus B prime. So, C times B, B times C. So, commutative pwede yan baliktad. BC, CB. Plus B, C. B prime C. B prime C. B prime C. C times B prime. Okay. Familiar. This is 1 already. So, 1 na ang B plus B prime. So, therefore, F is equal to AB plus C. Ayan. Sagot na. Wala na. Wala na tayong masimplify dyan. 3 variables na yun eh. Wala nang common. Yan yung final niyan. So, ito. May sagot. AB. Sabray natin. A plus B daw ang sagot. Oo naman. Siyempre, diba? May katabi. A prime tapos yung katabi lang, diba? So, ano yan? Elimination. Diba? A prime, A plus A prime yung katabi. Magiging A na lang plus yung katabi. Ito, yung katabi ng A prime. So, ayan. D F is equal to A plus yung katabi, which is B. So, kahit maglagay ka pa ng values yan, same pa rin. 1 plus 1 complement 0 times 1. So, 0 na to. 1 ang sagot. So, 1 plus 1. So, at least isang 1 sa OR, sa plus, ibig sabihin 1. So, pares lang, diba? Ibig sabihin, ito, pares lang. Kahit doon sa previous natin, lagyan natin value yung ABC dito. Kahit anong combination ng ABC. Same lang ang sagot nito. It's either true or false man. Kung true siya or false,
Kung true ang sagot nito, true din to. Kung sagot nito, false, false din to. So, imagine natin yan para mga compound statements. May conjunction, multiplication to conjunction, may negation, prime, tapos disjunction or. So, ganun din ibig sabihin yan. Okay. Next. Yung timer ko. 6 minutes kaya. Okay. So, may sagot. AC prime, A prime C, AB prime plus A prime C, AB prime. Sige, sagutin natin. So, try natin common factor. So, pag nagko-factor out tayo, yung marireduce siya. Baka naman nag-factor out ka, lalo siyang dadami yung terms, di ba? Yung lalawak siya lalo or mararami yung terms. Tingnan natin yung mabilis na common. A prime B, makamukha A prime, wala. AB prime, wala. A prime B meron. So, anong common na makikita natin? AB prime. So, C. C. Common. No. Try natin. So, ano yung common natin? C. C muna dito sa dalawa. Sige, try natin dun sa dalawa. Walang mawala. A prime. Hindi, C ang common eh. C times A prime B prime plus dito A prime B dito complement pareho. Ayan, biglang may nagsinyal sa akin doon sa labas. Nag-post tayo. Ulit. Nasaan na? Hindi tayo dito. Sa fourth problem na tayo, right? Fourth problem. Ito. Sige, ulit. Yung common factor natin. Ito, okay guys. Meron tayong common talaga dito. Nak, sandali. Sandali nak, may istorbo ko. Ara ko po. Sandali lang. Ayan. Kaya nag-post ako kanina. Tumuloy pa rin siya. Pumasok pa rin sa kwarto yung chikiting ko. Okay. Apologies for that one. Okay, tuloy natin. May common, di ba? A prime C. Ayun. Nahuli. So, that is equal to A prime C ang common factor. So, A prime C. So, B prime to. So, B prime yung isa plus ito A prime C B. So B, yan, B. Then plus A B prime. Yan. So this is one already, no? So this is one already. So A prime C times 1 A prime C. So, plus A B prime. So, wala na. Wala na tayong substitute dyan. Or ma-factor out. Kasi A prime A. So, wala na. Kasi, di naman pwede yung A prime, yung elimination. Sana kung wala to. Or sana wala tong B prime. Kung wala to, or wala to, yung elimination, yung may A prime, di ba? Na tapos naka-OR. So, that's the final answer. So, at least ilan yung nawala? 1, 2, 3, 4, 5. Ito, 1, 2, 3. So, na-eliminate yung dalawang circuit natin doon. Okay? Ayan. So, ito, familiar, no? Truth table ng
ng mga basic logic gates natin doon sa what do you call this? Doon sa COM-org or ADET niya. I think ito yan. So, ang AND gate, product siya. Kung may input siyang A, B dito, A dito, B dito, enlarge ko lang. Ayaw mag-enlarge. Wait lang, enlarge. Yan. So, ang AND gate multiplication. So, kung multiplication siya, at least dapat parehong A and B 1, di ba? Ang dali. Ano ba yan? Add text lang. Text box. Ayan. So, madali lang. So, A times B siya nun. So, kung A times B, dapat parehong 1 to magiging 1. So, ayun. Magiging 1 siya kapag parehong 1 yung A and B. Ayun. Kapag OR gate, ayan, plus siya. No? Ang algebraic equation niya ay A plus B. So, at least meron ako ng isang 1 dyan, di ba? 1 siya. No? Guys, huwag kayo palito dun sa kung parehong 1 yan, 1 plus 1. Sir, 2, binary tayo. Hanggang 1 lang ang mataas. Carry siya nun ng 1. 0, carry 1. Diba? So, ibig sabihin nun, 0, carry 1. Tapos bring down 1 natin. So, 1, 0. Sa number system natin, 1, 2, 4. So, 1, 2. Ayan. Actually, this is 2. Pero 1, 0 ang 2 sa binary. So, ayan. So, at least meron kong isang 1 dyan. 1 na yung sagot. So, kaya nga, 1, 1, 1. At least isang 1, at least isang 1, at least isang 1. 1 siya. Otherwise, 0. Ang negation, by the way, this is actually conjunction sa propositional logic, di ba? Ito is disjunction. Ito, negation. Kung anong value ng input natin ng A, i-negate lang natin kabaliktaran. So, bubbles means may small circle dito. Means i-negate mo. Kung 0, 1. Kung 1, 0. Yan. Ang buffer naman, kung anong value ng A, yun din ang output natin. Kung anong value ng A, yun din ang output natin. So, 0, 0, 1, 1. Ang NAND, kabaliktaran lang ng AND. So, baliktaran natin sagot dito. So, this is NAND. Ibig sabihin, not AND. Not, may bubble doon, not AND. So, ito titignan natin ang AND. Babaliktaran natin sagot mga to. 1, 1, 1, 0. 1, 1, 1, 0. Yan. NOR. Kung may OR, may NOR. Baliktarin din natin sagot ang OR. 0, 1, 1, 1. So, that is 1, 1, 1, 0. I'm sorry. Dito ang tingin. 1, 0, 0, 0. Kasi 0, 1, 1, 1. Baliktad natin. 1, 0, 0, 0. Ang XOR naman, ganito siya. Eksakto, isang bilang ng 1, 1 siya. Hindi at least 1 ha. At least isang 1, 1 hindi. Eksakto, isang bilang ng 1, 1 ang sagot. Ito siya. Exclusive OR yun. Ang pinakaibahan ng symbol, meron pang curve dito yung ano. Ito, dagdagan mo lang isang curve dito sa unahan. Ayan. So, at least, or hindi at least, eksakto isang 1 ng combination, 0, 1. So, eksaktong may isang 1, bilang ng 1, 1. 1, 0, eksakto bilang ng 1, isa, 1. Otherwise, 0. Ayan. Exclusive OR naman, kabaliktaran nito. So, 1, 0, 0, 1. So, 1, 0, 0, 1. Okay, yan. So, na-review lang tayo sa, kung makikita nyo, dahil nasa discrete math tayo, discrete ang sagot natin. It's either 1 or 0, or true or false, or yes or no. Gano'n lang siya. So, discrete. Wala siyang fraction, no? Dito, yan. Timer. Get ready. Dito, simplify natin ang circuit diagram. No?
Pero, baliktad ngayon, given ka ng diagram, sulat natin yung Boolean equation. Parang yung naisip ng mga dating nagde-design ng digital circuits natin, para ma-simplify ang circuit diagram, para mapaunti, ma-reduce ang complexity ng circuit diagram ng digital computer. Ito yung ginagawa dyan. Actually, may software na, no? Pero ito, long method muna tayo. So, kapag AND, multiplication, pag OR, addition, di ba? Yan. AB, multiplication to AND. So, kaya AB. So, AB. Then, ito muna. Tapos, i-OR natin. No? I-OR natin. I-OR natin. Kanino? I-OR natin, kasi OR to, AB, i-OR natin dito. Ipa-plus natin. Saan? Dito. Kaso, may complex diagram pa tayo dito. No? So, ayan. Sagutin natin. In this case, umpisa natin dito. So, meron tayo ditong BC. So, mag-AND muna tayo. Maglagay muna tayo ng AND, multiplication. Ito, multiplication. So, multiplication. Multiplication ng ano? Ito, para dito, etong isang open close parenthesis para dito. Okay? Yan. Sige. So, dito sa loob, meron tayong B plus C. Ayun o. B, C. Pag ganito, jumper yan, hindi yan nakakonect. So, B, C. Naka-OR sa B plus C. So, B plus C yan. B plus C. Tapos, yung isa, dito, B, tsaka C. Kaso, AND siya, multiplier, multiplication. BC. Kaya, B, C. Diba? Tapos, yung sagot nito, ito ngayon, nakamultiply na itong dalawa. B plus C, BC. B plus C times BC. So, lumabas na dito yon. Na naka-OR na ngayon to, which is ito na yon, itong line na to, kasi B plus C times BC, lumabas yan. I-OR kanino? Kay A times B. Kay A times B. So, ayan ang ating equation. So, simplify natin. No? So, multiply natin to. B times C. B times C plus BCC. Ayan. So, parang may common. Pag B times B, anong sagot? Pag C times C, anong sagot? Tignan natin yung theorems. Balikan natin yung theorems natin. So, kapag sarili niya multiply, A pa rin, di ba? A times A. So, balik tayo doon. Yan. So, ibig sabihin, equal sign. So, ang output ay Q. Q is equal to Q equal to, yan. So, AB, ano to? Plus, sabi ng B na lang yan, times C. Sabi ng C na lang yan. So, B times C. Uy, pareho. Diba? So, parang sinabi ko na lang din na A plus A yan is A. Balikan natin. So, A plus A is A. So, in that case, balikan natin yan. So, parang A plus A na lang itong dalawa na to, diba? So, BC na lang yan. Is equal to, Q is equal to AB plus BC. So, meron pa. Factorable pa, di ba? Yung B. So, B times A plus C. So, ang tanong, sino yung mas makakatipid ka ng circuit diagram? Isa, dalawa, tatlo. Ito, isa times isa na lang to. Kasi isang OR to, tapos multiply natin dito ng isa. So, dalawa lang to. So, ito yung final kesa dito. Kasi ito tatlo pa eh. Isa, dalawa, tatlo.
isang AND gate para kay BC, isang AND gate para kay AB, at isang OR gate. O-OR ko sila. Diba? So, ito naman, isang OR gate kay AC, tapos i-AND ko na lang kay B. Diba? So, parang kakat natin. So, ayan. So, ito, common yung B, then B times quantity A plus C. So, ito na lang, parang isang OR gate na i-AND natin kasi quantity to kay B. So, isang OR gate na A plus C, tapos i-AND natin kay B. Kay B. Ayan. So, isang AND gate kasi ito, tsaka itong B multiplied by quantity A plus C. No? Itong B times quantity A plus C. Kasi ang OR gate plus ang AND multiply. So, ayan. Okay, so imagine, no? Ilang gates to? 1, 2, 3, 4, 5. Naging dalawa na lang. So, kahit i-apply mo pa yung value ng combinations ng A, B, C dito, ganun din dito ang labas niyan, ang value. Huh? Yun na. Yun na yung simplified gate natin. So, I think, dyan muna. Tapos na yung ating second module. No? So, na-cover natin, no? So, na-cover natin, interpret natin yung mga theorems, diniscuss natin paano na-prove. Tapos, na-verify natin, no? Using the integrated circuits, yung combination of logic gates kanina. Tapos, nakapag-simplify din tayo. And then, na-appreciate din natin yung origin ng digital modular circuit because of the help of the scientists na yung tatlo nag-create nag-invento ng transistor plus si George Boole para ma-simplify ang digital circuits. No? Katulad ng kanina, ilang gates yun? Siyam versus tatlo. So, ganun siya na-simplify. So, ang digital computer kasi on and off. So, binary on and off lang. So, discrete. No? Still, discrete math yung Boolean theorems. Kasi discrete, specific, either true or false, 1 or 0 ang output natin. So, ayan. Think for any questions, no? Click here, click dun sa ating Edmodo. Mag-chat lang kayo dun for any questions. Chat nyo lang yung gusto nyong itanong, then pagtulungan namin ni Engineer Miranda. So, kami kasi dalawa yung team teaching dito sa subject na to. No? So, pero pinag-usapan namin, concentrate na lang siya doon sa kabilang subject na magka-partner kami. Concentrate na lang ako dito. Diretso na yung pagturo ko dito. Diretso sa subject na yun, sa isa. Okay? So, still, discrete math. Nagkaroon tayo ng mathematical reasoning, paano na-derive yung mga yon. So, yan. Na-practice na naman ang logical level natin. Okay? So, thank you. See you sa next module, module 3.